Barbie Fortes update. Yan IG story ni Barbie dyan sa bahay nila. Yan, pinakita niya gano'ng kaaliwalas ang kalangitan. Ganyan din ang buhay ni Barbie dahil solo era na si Barbie matapos ang breakup nila ni Jock. Saka ito pa yung aabangan kay Barbie. Ayun, nakasama si Barbie sa Beauty Empire series. Primetime Princess Barbie Fortesot. Tapos Primetime Queen Marian Rivera. Saka Movie Queen yan, Bea Alonso magkasama sa isang series. Grabe yun. Ito pa yung mga behind the scene ni Barbie for 9 yung basic. And looking forward na si Barbie solo era ngayon 2025. Yan, ganda ni Barbie, oh. And yan, ready na yung mga fans ni Barbie. Yan, oh. 2025 energy yan sa post ni genre. More blessing to come kay Barbie. Don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates. This is with Charlie Action Vlog. Stay tuned for more updates. See ya.